So, siya po ay OFW. So, pagdating niya sa Philippines, unemployed na po siya. Pero, secret lang po natin ito ha. Ito yung parang trick na ginawa namin. Sa mga nagtatanong po kung pwede or possible mo bang i-meet ang foreign partner mo for the first time abroad sa ibang bansa kahit na ikaw ay still married sa Philippines. First time niyo pang magkikita sa ibang bansa sa foreign partner mo and married ka pa sa Philippines. The answer is yes, possible po. Pero depende po yun sa country of destination. May mga country po na hindi nila i-accept na, for example, i-declare mo na makikipag-meet ka sa foreign partner mo for the first time and ikaw ay still married sa Philippines. You are not single. Officially married ka pa rin sa Philippines and gusto mo makikipag-meet sa foreign partner mo sa ibang bansa. May country po na hindi yun siya i-allow. For example, sa Denmark. Sa Denmark po, hindi po nila i-accept kapag still married sa Philippines and kapag online lang yung relationship nyo, through online lang. Hindi pa kayo nag-meet. So, hindi po yun i-accept ng Denmark. Pero may ibang countries po na i-accept yun. For example na lang, for this video, i-share ko sa inyo yung requirements na sinabmit ng client ko na nag-apply po siya ng Schengen visa para i-meet or i-visit yung Lithuanian boyfriend niya sa Lithuania. And na-approved po yung Schengen visa niya kahit na siya po ay still married sa Philippines and first time pa lang nilang magkikita. Na-approved yung Schengen visa niya and nakaalis din po talaga siya successfully. So, hindi po siya nagka-problema sa Philippine immigration. Nasa Lithuania na po siya ngayon. I-share ko sa inyo yung mga requirements na sinabit niya para sa Schengen visa niya. So, since Lithuania is part po ng Schengen, so, ang in-applyan niya is Schengen visa, so short stay visa kasi for visit lang naman yung purpose. To be clear, ito po yung background ng client ko. Siya po ay previous OFW, still married, officially married po siya sa Philippines, hindi po siya annulled, pero hiwalay na po sila ng partner niya. And then, hindi pa sila nag-meet ng boyfriend niya, ng foreign boyfriend niya na nasa Lithuania. Kung ikaw po ay nag-a-apply ng Schengen visa to visit your foreign partner, itong mga requirements na i-mention ko ay almost the same requirements na hahanapin po kapag mag-a-apply kayo ng Schengen visa. So, panoorin niyo po ito kasi for sure makakatulong po ito kung nag-DIY kayo para sa pag-apply ng Schengen visa. So, ito po yung mga requirements na sinabit niya. Visa application form. So, dahil siya po ay nag-avail sa akin ng visa assistance, ako po yung nag-fill out ng visa application form niya. And then, ID photograph, original passport, copy ng previous visa niya dahil siya po ay OFW, and then copy ng passport bio page and yung pages na merong travel stamps. Signed cover letter. So, itong cover letter, ako din po yung gumawa. Travel insurance, ako din po yung nag-provide ng travel insurance niya. Flight itinerary, ako din po yung nag-provide ng flight itinerary niya. And then ngayon, ito po yung proof of rootedness niya. So, siya po ay OFW. So, pagdating niya sa Philippines, unemployed na po siya. Pero, secret lang po natin ito ha. Ito yung parang trick na ginawa namin. Tinanong ko siya kung possible ba siyang makapag-open ng business like sari-sari store. Sabi niya hindi. Pero meron siyang relative na may sari-sari store at hindi pa na-renew or hindi pa nakakuha ng business permit. So sabi niya, ma'am, okay lang ba na yun yung gamitin ko? Na ipangalan sa kanya yung business. Sabi ko, sige, itry natin. So ayun, na-register nila yung business ng relative niya, sari-sari store lang naman yun. Na-register nila sa barangay, so nakakuha siya ng business permit na galing sa barangay and nakakuha din siya ng DTI, Certificate of Business Name Registration. So yun yung sinubmit niya sa application, yung DTI na nakapangalan na sa kanya yung sari-sari store, DTI, Certificate of Business Name Registration, and barangay business permit, cedula. So, yun pong tatlo, yung proof of business na sinubmit niya. And then, meron siyang bank certificate. So, dito po sa bank certificate ay
told her na kahit na sponsored yung travel mo, make sure na meron kang sufficient na fund, proof of funds para sa travel mo. Kasi first meeting pa lang and hindi mo alam kung anong mangyayari doon sa Lithuania. At least you have your own money para sa travel mo. So ayun, nag-provide siya ng bank certificate and then nag-provide siya ng proof of remittances sa family niya. Sabi ko sa kanya, mag-provide ka niyan kasi sa experience ko before, wala akong bank account na na-submit, wala akong bank certificate, wala akong bank statements na na-submit dati. So dahil ako ay OFW din before ako nag-apply ng Schengen visa, ang ginawa ko, nag-submit ako ng proof of remittances ko sa family. Kasi yun yung reason ko kung bakit wala akong bank account. Kasi after ng salary, sinisend ko naman yung salary ko directly to support my family in the Philippines. So ayun, yun yung sinabmit ko. I think mga 5 remittances yung sinabmit ko noon before. So sabi ko sa client ko, ganun din yung gawin mo dahil wala siyang bank statements. Dahil yung bank account niya, I think, ay bago pa lang na open. So ayun, bank certificate lang yung na-provide niya. And then, ayun nga, proof of remittances to her family. And then, PSA issued birth certificate niya at ng mga anak niya dahil meron po siyang anak sa previous marriage. And proof of filing an annulment. So ito, sinabi ko sa kanya, make sure na makakuha ka nito to prove na uuwi ka pa talaga sa Philippines kasi under process na or ongoing na yung annulment mo, yung case mo. Kasi 'di ba once na on process yung or ongoing yung process ng annulment, meron kayong parang mag-a-attend kayo ng hearing sa court, 'di ba? So it is very important. So ayun, nag-file siya, pumunta siya sa family lawyer and then nag-file na siya nito. So meron siyang documents na galing sa lawyer na to prove na nag-file na siya ng annulment. So yun yung sinubmit niya and then copy ng senior ID ng parents niya dahil senior citizen na yung parents niya. And then latest electric bill na nakapangalan sa kanya to prove her address, proof of address. And then meron din siyang credit sa property niya. Meron siyang property pero credit pa lang ito so hindi pa fully paid. So ongoing pa din yung pagpipay niya. So ayun, sinama din sa rootedness niya. So yun po mga documents na na-mention ko. Yun po yung mga proof of rootedness na sinubmit niya. So yun po yung mga strong ties niya. So now, ito naman po yung proof of sponsorship. Ito po yung mga documents na galing kay boyfriend. Signed invitation and sponsorship letter. Ako po yung gumawa nito and pinirmahan na lang ni foreign partner niya. And then nag-provide po si boyfriend ng mediation letter. Ito po yung invitation na galing sa Lithuania. And then, copy ng passport bio page ni boyfriend, proof of sufficient funds ni boyfriend, ito po yung bank statements ni boyfriend, and then proof of employment, work contract, and payslip po yung na-provide ni boyfriend, and then proof of relationship po nila, ito na po yung chat conversation, and then screenshot ng video calls, and then proof of remittances. Yun po yung proof of relationship na pre-provide po nila. So, yun po lahat ng requirements na sinubmit niya para sa visa application. And ayun nga, na-approve po yung visa niya or Schengen visa. Ano-ano nga ba yung mga requirements na hinanap sa kanya sa Philippine Immigration? Dahil diba red flag po yung case niya. First time pa nilang makikita and foreign national yung partner niya, yung boyfriend niya. So, ito po yung mga requirements sa immigration. Passport, visa, invitation letter na galing kay boyfriend niya. So, itong invitation letter, yun po yung letter na ginawa ko, yung sinubmit niya sa visa application niya, yun din po yung pinakita niya sa immigration. And then, travel insurance, yung travel insurance na sinubmit niya sa visa application, yun din po yung pinakita niya sa immigration. Passport bio page copy ni boyfriend, round-trip ticket, and authenticated affidavit of support. So, itong authenticated affidavit of support, galing po ito kay boyfriend sa Lithuania na na-authenticate po doon sa Philippine Embassy. So, sabi niya sa akin, kinuha ng immigration officer sa kanya yung authenticated affidavit of support, passport bio page copy ni boyfriend, and yung ticket niya, copy ng ticket niya. Yun po yung kinuha sa kanya ng
Philippine Immigration Officer. So yun po yung naging experience ng client ko. Again, possible po talagang maging successful yung travel nyo kahit na first time nyo pang makikipag-meet sa mga foreign partner nyo, as long as kompleto po yung requirements. And of course, kailangan nyo pong mag-research din talaga muna. Check nyo po yung website ng embassy kung ano-ano yung mga requirements para sa pag-apply ng visa. And for immigration naman, make sure to prepare the affidavit of support and guarantee na galing kay sponsor or kay foreign boyfriend mo para sa Philippine Immigration ay meron kayong weapon in case nahanapan kayo ng affidavit of support, kasi kapag sponsored po yung travel ng non-relative, mataas po yung chance na hahanapan kayo ng affidavit of support. Especially kapag boyfriend or foreign national boyfriend, fiancé, or partner yung sponsor nyo. So kung meron po kayong mga questions, i-comment nyo lang po, or suggestions or clarifications, huwag po kayong mahiyang mag-comment. And kung sa tingin nyo po nakakatulong itong video, i-like nyo po, i-share nyo po sa mga kakilala nyo, sa relatives nyo na kailangan itong information na to. And syempre, kung gusto nyo pong mag-avail ng visa assistance, i-message nyo lang po ako. Pwede po kayong mag-comment dito or i-message nyo po ako directly sa email, rootstravel@web.de, or pwede nyo rin pong i-visit yung website natin, www.rootstravel.com. Thank you po for watching. Bye-bye!